Yan. To. May dala yung isang PC namin. Police character sa grupo. ito yung kanyang solar. Maganda pala to. Laki eh. Nakahiwalay yung panel. Mas maganda yan. Kaso lang, yun nga ang naging problema niya. Wala siyang ilaw. Parang may nabunot siya. Tingnan natin. Naka-charge po. Nag-charge ka, hindi naman may ilaw. Remote? Wala naman remote. Ang problema. Remote ako remote. Okay. Ayan ibig sabihin po niya, nag-charge siya, nag-blink. Pero wala siyang ilaw sa gabi. Wala siyang ilaw sa gabi. Bakit yung ilaw? Hindi may ilaw. Dapat umilaw na yan. Ayan. Check natin yan. Okay. Buksan natin. Ito kasi, para mabuksan mo. Minsan ayan. Naka-rebets lang. Parang meron silang lalagay na. Ewan ko lang kung Ano yan? Parang rebets lang siya. pero hindi rin. Minsan kasi yung iba, dito, meron tinatakpan nila lang. Parang rubber. Pero wala. Meron paraan niya kung bakit hindi nabubuksan. Meron bukas niya. Posibleng wala. Paano nila isi-shield dyan? Hanapin. Hindi naman to may lalagay ng ganito to kung walang. Sandiran natin. Diyan lang yan. Palagay mo dito kasi nililipat ko yan. May nabunod dito, hindi na umilaw. Mamaya pa lang ako. Pupunta nga yung tao. Patient daw eh. Kaya ako sana kukuha, nagagalit si Mrs. Ano yun mo yan? Hindi, invento ako. Kalokohan yan. Kaya mo na yan. Iniwala siya. Ikaw kasi na araw-araw wala ka sa bahay. Tapos yung isa, nahulog sa nabasag to. Parang nakadikit ko. Parang nakadikit ko. Anin natin ito ng parang nakadikit. Ba't may siwang siya? Diba? Kamay mo Diba? May siwang siya eh. Oo, sige. Prepare ka na kayo. Kumain na ako. Kumain na ako, te! Ano? Ha? Pwede na yan. Sandiran mo kayong puta. Hindi. Tapos yung light, yung battery, nakadikit po ito. Ito yung local ata eh. Sa plastic. May bakal ito eh. Original daw yun eh. Teka. Initin natin sa lamay para lumambot yung pagkakit. Sayang eh. Sayang talaga yan. Kasi kung minapatid lang dito. Pwedeng welding, di ba? Oo. Tinitin lang namin to at mayroon kasi dito parang silicone na dinikit din siya eh. Tingnan lang natin, makasakali. Kasi wala na tayo ibang mapagkukuhanan ng di ba? Wala naman tornilyo yan sa likod para mabuksan siya. Ito na lang magiging access mo dyan eh. Isa na lang, pag walang-wala, basagin mo salamin. Wow! Tapos palagyan mo ng salamin. Pakat mo ulit. Oo, bro. Kaya. Alam mo, pagka natanggal yan kasi, Ito yung may andyan na yung tornilyo. Ito yung pampalito. Salamin ng manipis na yan.
Oh, yun. Yung salamin natin na manipis dito. Pero makapal to. Kasalanan na to. Okay lang. Wala na. Sasabayan mo. Mamaya. Ay, Ano? Tapasin na lang natin pag ayaw. Silicone natin. Bukol mo nga pa eh. Baka yung check eh. Para pag nasira, throw away na lang. Ganun sila eh. Paano? okay. Ayan po, no? Iniinit lang talaga siya. Naangat na natin yung kanyang salamin. At wag lang sanang mababasag. Ayan. Uy! Idikit na lang po natin yun eh. Ginamitan lang natin ng heat gun. Ayan siya ngayon. Init. Ayan. Ganun lang po siya, no? Mga ano, gawang yung talagang pag nasira eh hindi na yan, nakasilikon siya. Init lang ang katapat. So, saan bubuksan yan, di ba? Walang tornilyo. Ang bihira. So, ito ngayon tayo. Gawin natin ngayon to at bakit hindi siya umiilaw ngayon? So, ang nangyari, tingnan natin kung may power tong baterya. Check natin kung may voltahe pa. Okay. Check natin kung may karga ang baterya. Oh, lo. Walang karga. Totally drain ng battery niya. Ngayon, nag-charge siya. Mayroong 5 point. Meron din pumapasok na ayan. Ipipilip natin tong solar panel. So ibig sabihin itong battery niya ay drain na. Tatry nating i-shock ang battery. Shock natin siya. Ito, tinanggal ko yung kanyang battery. Ayan, wala talaga siya. Wala. So, 0 voltage talaga siya. So, ang gagawin natin ay same way, voltage shock natin siya. Shock natin yung voltahe.
voltage shock. So ito ay, ano bang battery ito? Lithium ion kaya ito? Ito ay Ano nangyari? Apa! 3.6, Nadali mo. oo. Wala nang karga palang baterya nito. Hindi ko pero Nagsi-charge. nagcha-charge siya pagka tignan mo, dapat yan pag ginanon mo yan magpa 5 point something to eh dapat. Ayun. Nagcha-charge siya pero mahina na yung battery. Ngayon gagawin natin, i-revive natin. Tignan Hindi natin. ba natin pwedeng palakihin to? Paliwanagin natin. Tugtungan natin. Yung Ito, LED na to. ay hindi Lagay tayo. Hindi na. Oo. Design na talaga dyan yan eh. Ngayon gagawin natin, isa-shock natin yung baterya. Tignan natin kung marirevive pa yung battery. Natin. Kasi ito kung upuan na kayo. Kung ito walang voltahe eh. Sintaw niya, nagnanganga. Ha? Nga yan? May ano yan, may apog. Okay, positive. Pag dapat to mag-spark. Ala. Hindi na tumatanggap ng voltahe ito. Wala na to. Kailangan to makakuha. Pero tignan din natin kung may pumasok na kuryente. Dapat to meron. Miski paano, tumaas ng kaunti. Wala na talaga. Sirang-sira na to. Wala na yung sira mo ganito. Yung sira mo ganito, wala na. Alin? Yung ganitong sira. Ito lang. Pwede tayo ng battery. Wala akong bibilang battery nito eh. Ano na lang to, kumbaga. Tignan natin, baka umano lang ang fuse nito. Kung may fuse. Kung merong... Sa mga wala. So, ayun po, ang nangyari ay shinak ko siya. Wala na talaga, totally drain na. So, ang desisyon namin ay tag nito, umorder na kami sa Shopee ng ganitong size ng battery. Yan, ganito. Halagang 157 ang isa. So, yan. Itong kakabit namin siguro after, ano ba ngayon? Baka Wednesday or Thursday dumating yung baterya. Yan. So, yun po. Ang gawa natin ngayon. At hintayin na lang natin. Pero meron tayong part 2 para dito. I-test natin na maganda yung baterya at i-mount natin rito. Yan lang siya. Ganyan lang siya. Yan. Yan siya. Okay. Okay. Ito yung improvised na bender na nahiram ko kay Joe Towing. Ayan siya. Parang ano lang siya, bearing ng sasakyan na winelding sa isang plancha na ano pa to, mga dimedya ang kapal. Ayan, medya lang ang kapal niya. Tapos ito, bearing din na maliit. Ayan siya. Bali, papasok lang dito yung tubo. Tapos tsaka ibebend. So, itatry natin siya ngayon. Okay. Okay, tatry natin i-bend to. Tignan natin kung hanggang saan tayo. Medyo matigas pala.
medyo matigas. Mukhang makukupi ah. Mukhang makukupi. Matutupi siya, Bok. Yan, katatapos lang natin na i-troubleshoot yung flood lamp ni Lakay. Ito naman tayo ngayon sa yung next project ko yung handrail ni Mother para dun sa baitang pag-akit siya ng hagdan kahit na 2 steps lang yun. Lalagyan ko ng handrail, isa dito sa may side ng sa left side paakyat at yung mismo sa katabi ng ng kanyang pinto ng kwarto para meron siyang nahawakan pagbababa at aakyat. Unti-unti parang bakang makukuha naman siya. Konting bend pa po. Unti-untiin lang natin yung pag-bend kasi pagka ito ay nabiglang mabend, yung meron siyang portion na talagang lulubog yung gitna na parang pinukpok. Kaya malaki parang pinaka birada niya, yung angle niya. Yun lang ang style dito para hindi siya ma-UP. Kaya ganyan. Maganda sana rito kung ma-perfect na liko talaga siya. Yung nakabend. Maganda kung iinitin to, papapagayin, tas ipadadaanin dito sa bender na to. Magandang pagkabilog nun. Pagka-curve niya, ang ganda, buhay na buhay. Yan, konting hilot na lang, makukuha na natin yung 90 degrees angle niya. Yun nga lang, malaki nga lang ang birada talaga. Yung ibig sabing birada yung pagka-curve niya malaki para makuha yung 90 degrees. Okay, ano ba to? Ganito. Ito na lang. At unti-unti lang. So ito, meron na tayo. Ganyan siya. Gantas, diretso pang paganan. Okay. Yan. Ganito kasi mangyari po niya. Kakabit siya dyan, katumilyo, tas ito, parang ganyan siya. Tas ito sa baba, didiretso na to didiretso siya hanggang doon, sa dulo. Hanggang dulo. Diretso na siya. So, ganyan yan. Ayan. Ganyan na mangyayari. Diretso doon hanggang sa dulo. Okay. Pahirapan mag-bend. Maiksi na ang tubo. Yan po. At hanggang dito na lang po muna tayo. Abangan nyo po yung next vlog. Continuation po na itong trabaho ko to sa handrail na ilalagay ko para kay Mother. At yun kasi medyo mahaba pa to kaya ginawa ko na lang nalagyan ko siya ng part 2
Bukas siguro, pag na-vlog ko to, pati powder coating, Yan siya. presentable na ang dating niya. Salamat po.